parang nakikita ko na. Hyper-extend ito na. Hindi na kaya makapaglakad. Ito na siya. Ang sakit nito. Ito na siya. Kiss, kiss! Mwah, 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 mwah. I love you! Ito po ay nasa x-ray ako. Mag-x-ray po tayo ng ankle and knee. Dito. We're here at Ayala Triangle, Makati, for the annual light show. Ang tsura mo dyan. Christmas light show during December 30. Woohoo! Yung mga bago. Local breakfast, waffle, 120. Big breakfast plate, 215. Local breakfast. Big lasagna, bago lang. What do you want, Elliot? Okay, gusto niya ng marinated Tsaka carrot cake. Gusto niya ng cake. Free bottled baby food for babies and toddlers for 6 months. Ay! Uy, uy. While stocks last. Hindi nga. Baby ba si Elliot? Bottle baby food. Hindi naman bottle mo. Free baby foods. Ano? One only? Oh, give to daddy. Give to daddy. I remember. Wait. Hindi yan. According sa instruction ng item na yan, hindi sa ganyan nilalagay. Dapat Saan sa dapat? corner. Dapat sa corner. According daw sa instruction, hindi dapat ganyan. Dapat pag ganun siya. Kasi, pag inuksan to, ayan o, nabubuksan pa rin siya eh. So, dapat pag ganun. Yun natin siya.